Hello Master, kamusta? It's me again, Rob. Next nating lesson ay tungkol sa major pentatonic scale. Itong major pentatonic scale, ito ay common na scale na ginagamit ng mga gitarista. Ang word na pentatonic na ibig sabihin ay 5 notes. Ang pentatonic scale ang madalas at common na ginagamit ng mga gitarista. Madali lang naman ito matutunan kasi hindi naman ito ganun ka-komplikado pag inaral. Yan yung pentatonic scale. So, maraming genre na o klase ng musika na ginagamit itong pentatonic scale. Bihira lang ito sa jazz kasi medyo komplikado ang mga scale ng jazz. Kailangan mo talaga tatama ka sa chords na nire-written. Ang key natin na gagamitin ay sa key of D. So, may mga notes pattern tayo na D, E, F sharp, A, B, balik lang sa D. So, ipapakita ko dito muna tayo sa lower notes. So, D, E, F sharp, A, B, D. Then dito naman tayo sa medyo higher notes. So yung pa rin ang gagamitin nating notes sa key of D. Bali dito, pwede mo naman gamitin dito. Kasi ito, B, tsaka A. Pag naglalaro ka ng pentatonic, pwede mong isama dito. Minsan hindi ka tumatama sa tempo at saka sa nire-rhythm na chords. Kaya dapat medyo maingat ka. Kasi maririnig mo naman yung kung tumama ka pa rin sa nire-rhythm na chords o nasa tempo pa rin yung skala mo. Okay, di rin yun. Nasa yun na yun kung paano mo lalaruin. So, naririnig mo naman, sumasapol siya sa nire-rhythm natin chords. Nag-ano tayo, ending. Okay. So, ganun lang. Nasa inyo na yun kung paano nyo lalaruin yung mga notes na binanggit ko sa major pentatonic. Bahala na kayo kung i-bend nyo. Meron pull off, slide, trill, basta anything na ano nyo gawin nyo. Mas maganda kasi meron kayong sarili na paano mapapaganda yung pentatonic nyo.
pag nag-guitar solo kayo, meron kayong signature. Mas maganda kasi yung sarili nyong scale ay magandang tunog na nagawa nyo dun sa nilalaro o sa mga compose o sa mga ginajam nyong chords. So yun lang. Sana may natutunan kayo sa basic na teenager pentatonic. Bye Master. Salamat. Hanggang sa muli. Salamat.